partner, dire-diretso tulos kita partner, mga benepisyaryo kan programang tupad kang DSWD asin ako Bicol Party List, naisipan na maglaag partner ng community gulayan gamit partner. Ang Sa inyan. nakuha. Sa inyan. Ilingon mo partner siya, ang nakuha ang ayuda hali sa programa. Ang ngunyan partner, napapakinabangan na kan komunidad ang mga produkto asin sa indang gulayan. Detalye partner, tanganing maaraman mo ang bilog na detalye sa istorya ni Aika Ferry. Na naman! Kamoting kahoy, kalabasa, malunggay, okra, sitaw, talbos ng kamote, papaya at marami pang iba. Nagmistulang bahay kubo ang hardin na ito dito sa Barangay Kapuknasan, Milaur, Camarines Sur. Ngunit sinong mag-aakala na ito ay proyekto ng mga residente ng mismong barangay? Sa ilalim ito ng programang Tulong Panghanap Buhay sa Ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD members. Katuwang sa proyekto na may 23 benepisyaryo ang Ako Bicol Party List. Marso ngayong taon, nung naisipan ng grupo na pagsama-samahin ang kanilang kinita sa TUPAD at magtayo ng sariling community garden. Matapos nga ang 3 buwan, ay buhay na ang community garden at napapakinabangan ng mga residente. Malaking tulong sa 42 taong gulang na si Nanay Marifran ang proyekto dahil malaking menos gastos na ito para sa kanyang pamilya. Sabi niya, hindi na siya bibili ng gulay sa palengke. Takula po ma'am, at naitabang kani sa kuya ma'am. Kato po ma'am namayo kaining project di yung hali sa Ako Bicol. Dapat po ma'am nagbabakal kaming mga gulayon. Pero po ma'am ngunya na igwa ng nagtanom na kami dahil sa Ako Bicol. Si dapat na ibabakal ming gulayon, igdi na po kami nagkukuha. Kaya nadakula na pong tabang na nakakatipid na po kami. Sa ibabakal mi pong gulayon, nakakabakal na po ng ibang dapat na bakalong. Panatag din ang loob ni Nanay Evelyn na napapakain niya ng masusustansya ang kanyang anak. Masaya rin siyang nakikita na nagkaroon ng bunga ang kanilang pinaghirapan. So, ngunyan po na ihiling naman po nindo na pwede na po siyang makuha ng pang makatabang sa pangangaipukang mga tao digdi sa yung barangay. Ang dati naman na nagtitinda ng mga kakanin na si Wilfredo, itinuon na lamang ang oras sa pagtatanim ng mga gulay sa hardin. Dito na siya kumukuha ng pangkain sa araw-araw. Tutok na po ito sa garden, tama na akong ibang hanap buhay, hindi na po sa garden. Kasabay ng pagbisita sa proyekto, namigay na din ang Ako Bicol Party List ng vitamins sa mga residente at grupo ng community garden ng Barangay Kapuknasan. Salamat, Ako Bicol Party List! Salamat, Ako Bicol Party List! Ayan. Katabang na! Kasurog pa partner, magayon na itong sa indang proyekto partner. Tapos nakuha indang kwarta hali sa tupad, nagamit ninda partner, pangkabuhayan, pangkuwal daw. Bibihira iyan na mga siring kaya na sunako ang benepisyo, ipinasiguro, naggibog-giraray kayo sa rupang programa. Kasi sa partner, Ano ba partner, pag nakuha ang benepisyo, lilustay na. bibakal na. Ini, magayon ni partner, ang pag-iisip ninda pang habang buhay. For the future. Yan. Yung sustainability, partner. Long-term plan ang ginibo ninda. Correct. Kaya congratulations sa mga arog kaya na magayonan sa inyong kaisipan para sa pamilya. Mabuhay ka mo mga taga-Kapuknasan.